Guys. Guys, so tingnan niyo yung tricks natin na bago. So, itatapon ko tong ito guys, so itatapon ko. So, kailangan so, kailangan makats ng Masal. kailangan masalo ng bunga ni Montrex. So, yan. So, tingnan natin. Ito yung new challenge. New challenge guys. New challenge. Start. Number 1. Kailangan limang Masalat. Wait, okay. pangalawa guys, pangalawa. Wala. Yun na ang challenge. Ibe nga, pero tignan yung audience natin, oh. Yan yung mga audience natin, yan. Yung audience natin, kailangan makuha. Ayan. So, sila yung magbibigay ng score sa atin kung ilang score na yung nakuha ni Montrex sa game natin. Catching mouth. Gamit yung bunganga, yung catching mouth. Bunganga is real. Yan, bunganga is real. But no real is very big. Hindi katol. Kumanta. Mas puhang yung cellphone niya dito. Ipakita mo muna yung audience natin. Mga katsoy, Ayan. dito kami. Hi muna, hi. Hi mga katsoy. Ayan, so yan yung audience natin. Yan yung audience natin. So, start! Oh no! Ay. Ting proof guys. Dugay. Wala. Guys, napasok sa ilong niya guys. Ibigay ka saan? Napasok sa ilong niya guys. So, hanggang dito na muna yung game natin guys.